Pagkatapos maniwala ng isang tao sa Arububiyah, Ar kinakailangan ang pananampalataya na sa Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisa sa ating lantaran at patago na pagsamba. At hindi natin sasambahin ang kahit sino maliban sa natatangin tagapaglikha, nagbibigay ng biyaya at tanging nangangasiwa sa kanyang kaharian. Ating makikita na hindi sapat na maniwala ang isang tao na mayroong nag-iisang tagapaglikha, nagbibigay ng biyaya at hindi matatawag na isang muslim at kinakailangan na ating maging layunin na si Allah subhanahu wa ta'ala ang nararapat na nag-iisa sa ating pagsamba. Sa ganitong dahilan, hindi naging mananampalataya ang mga musyrikon o mga tumaliwas at nagtambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kung ating titignan ang mga talata sa Quran na nagsasaad ng pagiging Panginoon ni Allah, ito ay palaging sinusundan ng mga pag-anyaya sa kanyang karapatan sa pagsamba. Ang Tawhid al ay pundasyon ng reliyong Islam na kung saan kapag ito'y nasira, hindi matatawag na mananampalataya ang isang tao. At sa ganitong klase ng kaisahan ng Panginoon, ipinadala ang mga revelasyon kasama ang mga propeta. At sa ganitong klase ng kaisahan ng Panginoon, nilikha ang paraiso at impyerno. Ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagsamba ay kinakailangan na tayo'y magkaroon ng sinsiridad sa reliyon ang ating pagmamahal, pagdakila, pagtitiwala, pagdepende, pagkatakot at panalangin ay lahat sa ala lamang. At wala tayong pagsumpa, pag-alalay at pagsasakripisyo maliban na ito ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang. At ganito ang ating gagawin sa lahat ng ating pagsamba. Ito man ay pagsamba na nararamdaman ng ating puso o pagsamba na ginagawa ng ating katawan. Lahat ay iuukol natin sa Allah ng walang halong pagtatambal.